So yo, what's up mga ka-bird brain? Welcome sa panibagong episode na kung saan bawal ang matalino pero pwede ang may gasolina. So ito mga ka-bird brain, na on the way tayo ng Pangasinan ngayon. Ano ngayon? December 24 ng 5 AM. Eksakto akong umalis 5 AM sa Pasig. So nireset ko na yung yung odo o yung trip para makita natin kung ilang oras ako bago makarating ng Pangasinan at kung ilang kilometro lahat ng makukonsumo natin. So ito, naka X5 na rin tayo. Kaso kinakabahan ako dun sa X5 kasi mabigat siya. Mabigat, tapos yung stick, syempre alam niyo naman yung kalsada matagtag. Buti kung puro asfalto yung dinadaanan natin. Kinakabahan ako kasi baka biglang malaglag. Bala ko sana mamaya, hugutin ko na lang muna yung camera pagka gusto kong rumatrat. Kasi nakakatakot, para siyang tatalsik pagka isipin mo, mahaba-haba hanggang Pangasinan. Ang sarap sa pakiramdam ngayon, ang lamig. Pero kulang ako sa tulog. Kasi kahapon, pahinga ko sana. Ang nangyari, basta pahinga, ang dami kong ginawa, maghapon ako nasa labas. Para rin ako nag-rides ng Pangasinan kahapon. Grabe, traffic ngayon, no? Alas 5 pa lang ito mga ka-bird brain, ha. As of now, nandito na ako sa sa Cubao, sa mga terminal. Sana mga 6 hours 6 hours? Kasi iniisip ko kung titigil ako eh. Siguro 5 to 6 hours yung biyahe natin. Malabo ko makuha sa 4 hours. Unang-una, di ko kabisado yung daan. Ayan, nag-Google Map ako. Ginoogle Map ko na siya, pero syempre di ko kabisado yung lugar eh. May idea lang ako sa dadaanan, pero di ko totally kabisado. Kaya ka natin mag-Google Map. Ito lang talagang X5 ako kinakabahan. Mamaya siguro pagka rarat-rat tayo, hugutin ko muna para maayos yung pagmumotor ko. Kasi pag tumilapon yan, isipin nyo kabago-bago niyang ka-bird brain. Pag tumilapon yan, aray ko po, walang mga lens GG ka talaga dyan pag tumilapon. Gastos ka malala dyan. So sa nga pala tayo dadaan mga ka-bird brain? Dadaan tayo ng tawag dito, MacArthur Highway. Pero hindi natin babakbakin yung buong MacArthur Highway. Sa Balagtas, kakanan tayo dun sa papuntang bypass nung Plaridel bypass. Ayoko dumaan nung buong MacArthur Highway, umay. So, kita-kits tayo maya-maya mga ka-bird brain. Yung microphone ko is nag-back up lang ako. May isa pa akong microphone, yung wireless. Hindi ko na lang papatayin para salita lang ako na salita. Para pindot na lang ako ng pindot ng quick capture ng camera natin. Ayusin ko nga itong navigation ko, hindi nagsasalita eh. O baka kaya di siya nagsasalita dahil nasa EDSA lang naman ako, dire-diretso. So, kita-kits tayo mamaya mga ka-bird brain. Ayun, nandito na tayo sa monumento mga ka-bird brain. Ayan, so pa MacArthur tayo, kakanan tayo dito. Isa pa to sa matagtag na dadaanan natin. Itong kahabaan ng Valenzuela hanggang dun sa may bypass. Sana all goods yung bypass, walang mga Yan, MacArthur na tayo. Shoutout sa mga tropa kong Malabon dyan. Wala muna tayong inuman. Mag-solo ride muna ako. Bawi na lang next year. Next year na lang tayo mag-inuman ulit. Ayun matagtag. Lalo pa dun sa may Pabulacan. Aray ko. Kita-kits tayo mamaya. Let's go. Time check mga ka-bird brain. 5:50. Nandito tayo sa may Kawayan. Na lang ako. Chill pace lang ako kasi tawag dito. Sakit sa mata nung mga buhangin. Hindi kasi ako naka-clear ba, so nakatinted ako. Pag inangat ko naman, sobrang sakit sa mata. Kaya ginagawa ko, binaba ko na lang, tapos binabagalan ko na lang. Mamaya na ako babakbak pagka may araw na. Tapos grabe dyan sa Valenzuela, sobrang pangit ng kalsada. Tinanggal ko nga muna yung sa 360, nakakatakot eh. Sobrang vibrate niya, umaangat yung lock nung casing. Mamaya tumilapon eh. Buti pa dito sa may Kawayan, kahit pa paano medyo na. Hindi siya asfalto pero kahit pa paano naman gumanda. Sana tuloy-tuloy na to hanggang bypass. Medyo smooth na dito. Sakto yan, maliwanag na pag nasa bypass na tayo. Marilaw na tayo mga ka-bird brain. Makakarating naman tayo eh. Pagka sobrang open, sobrang yun, bakbak. Pero pag ganito, tapos ang nakatinted pa ako. Mahirap na boy. Kayo ba mga ka-bird brain? Ano yung pinakamalayong na rides nyo? Pinakamalayong na rides nyo as a solo rider? Ito, nasa almost 200 kilometers to eh. Nakikipagwaswasan to. Walang ilaw, hindi kita. Yan, so kita-kits tayo ulit mamaya mga ka-bird brain. Let's go. Dito na tayo sa lugar to. Ano yung Binyang Second? Ano yun?
Bukawi na pala to. Barangay Binyang siguro yun. Hindi ko alam eh. Pa-comment down below naman mga ka-bird brain kung ano yung Binyang. Bukawi na tayo. Malapit na tayo sa bypass. What? Bro, what are you talking about, man? Malapit-lapit na tayo sa bypass. Pasikat na yung araw. Medyo palag-palag na ako dito. Makakapagkamote-kamote na ako. Kahit pa paano din sa Bulacan, maganda ang kalsada. Yung hinayupak na Valenzuela na yan. Buong MacArthur ng Valenzuela. Basag-basag yung kalsada. Dapat makakanan ako dito. Ito yung chinek ko sa Google Map eh. Kasi pag hindi ako nakakanan, iba yung madadaanan ko. Hindi ako makakalusot ng bypass. Sa baba yata yun. Hindi, ang tanda ko si after ng tulay. McDo tas after ng tulay. Ito dito. Ayun, ito. Tandaan nyo ito mga ka-bird brain, yung gusto dumaan ng bypass dito. Balagtas na to eh. Balagtas. Parang looban to, tapos biglang maluwag na. Kasi pag doon, para ka ng babakbakin mo na yung buong MacArthur. Kaliwa tayo dito. Ayan. Kasi sinilip ko sa Google Map to eh. Ano ba itsura? Para aware ako. Then the rest, hindi ko na inano. Basta pag nasa bypass na ako, medyo tingin ko dire-diretso naman na yun eh. Dahan-dahan tayo, maputik. Nabasa. Umulan yata dito. Pero ba't kalsada lang basa? Baka may leak lang dito. Minsan kamote yung mga rider na alam mo yon. Siyempre nakasalubong mo siya, ikaw galing kang elevated or yun kagaya nun, may tulay. Siyempre may tendency tumapat yung ilaw ko sa kanya. Siyempre may hams eh, mga ganon. Basta mga elevated, tapos papasingan ka, di ba? Mga di nag-iisip. Alam mo nang galing sa mataas na kalsada yung tao, papasingan mo kasi nahagingan yung mata mo. Para naging program na ng mga kapwa natin motorista yung mga basta natapatan yung mata mo, bumawi ka. Kaya kagaya yan, tignan mo yung sasakyan dumadaan sa hams, tumatama sa mata ko, pero ba't ko siya papasingan? Dumaan siya sa hams eh, kailangan naman lumipad siya. Nakakamutean lang ako sa mga ganun eh. Usually yan sa pasampa ng flyover, yan, ganyan. May hams, tapos medyo malapit siya sa'yo, kagaya na to, may hams, so medyo mataas. Ayan posible katamaan sa mukha niyan. Ayan, pakita ko na sa inyo kung bago pumasok ng bypass. Kasi pare-pares tayong sa mga first timer dyan, pare-pares tayo. Ayan, ito yung nakita ko sa Google Map, yung meron ng ganito. Actually malayo pa eh. Doon na lang tayo magkita-kita mga ka-bird brain. May kakaliwaan pa ako eh. Ito, kaliwa na tayo dito. Malapit-lapit na. Ayan na, pa-bypass na. Bali, nakatawid na ako kanina ng overpass nung yung pag-cross ng NLEX. So ito na, pa-bypass na. Sakto yung tansya ko. Maliwanag na pagdating ko ng bypass, 'di ba? Laredel Tama ba? Laredel bypass. Para dito, dami mangger. Maraming salamat po. Yan na. Nakita niyo yan. Let's go mga ka-bird brain. Ayan, ito yung nakita ko sa Google Map din. Okay, bypass na tayo mga ka-bird brain. Sana walang butas dito. I-assume ko na maganda dito. Mahaba rin to. Nasa 23 kilometers din. Haba. May naalala pa ako nung ginugol ko eh. Meron yung mamamali ka, pagsampa mo NLEX. Hindi ko alam kung saan banda dito yun eh. Wag naman sana magkamali. Yung nakakalito daw yung signage. Walang nakalagay na NLEX. Pauwi yata yun, yung ganun. Bakbak tayo, bakbak. Pa Robinson Gapan. Yan, dadaan tayo dyan ng Cabanatuan. Yan, sarap. Ang simoy ng hangin, lamig. Siguro dala na rin itong yung jersey ko ngayon. Aircool yung binili kong jersey, hindi yung dry fit lang. Pero parang pangit din ng aircool, parang pasukin ng dumi. Pero pagdating sa presko, sobrang presko. Buti nga nakabest ako eh, kasi kung di ako nakabest, malamang masakit na yung tiyan ko, sobrang lamig. Ito maganda mag racing eh. Pero ito lang tayo, 70, 80, ganyan lang tayo. Kasi first time natin dumaan dito eh, malay mo may malalim pa ng butas, hindi mo alam. Pero at least kahit pa paano, medyo maganda na yung natin. Mahirap din magsagad-sagad dito kasi kagaya na sabi ko, first time ko nga. Hindi ko alam yung mga nilalabasan ng mga sasakyan. Alangan naman tumingin sa maps kung may kanto ba. Matakbo ka na 70, 80, okay na yun. Mag-100 ka, di swerte. Mabilis, pero 70, 80 average, goods na yun. Mabilis na yan, 70, bilis na yan. Ganda ng view, ayun na yung sunset.
Sunset tuloy, puta. Sunrise, tanga. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So hindi ako nagpapa-music. Para dama ko yung yung ambience, yung vibe ng lugar. Ingat natin siya pag-overtake dito. Marami rin pala dumadaan dito, no? Check na rin natin kung maganda ba dumaan dito ang 4 wheels, kung sakaling hindi ka magtutol, kung ayaw mo mag-expressway. Tingnan natin kung makikita naman natin kung sobrang traffic mamaya. Bagay itong buong ruta ko, check natin kung maganda ba sa pang 4 wheels. Ang isa ng downside dito dyan, yung Valenzuela, kasi bago ka makapasok dito, kung naka 4 wheels ka, aray ko. So dyan tayo magpapasko sa Pangasinan. Shoutout sa mga kabatch ko dyan, mga classmate, mga kababayan, mga kabagis, kabsat. Solid. So kita-kits tayo mamaya mga ka-bird brain pagka nakarating tayo sa sunod na bayan. Let's go. Grabe, na pala mga ka-bird brain, magsi 6:30 na 6:30 na, pero parang pa rin, no? Parang 5, mga quarter to 6. Pero na, 6:30 na. Sarap ng gantong pakiramdam mo. Grabe, ang lamig, ang presko. Tama-tama talaga yung oras ng biyahe ko, alas 5. Para pagdating natin, di pa sobrang init. Naisip ko kung titigil ako o hindi na depende kung gutumin tayo. Ito na mga ka-bird brain, basa tayo ng palabasa tayo ng bypass. Mahaba to. So ito mga ka-bird brain, bayan-bayan tayo. Ito mga ka-bird brain, medyo matraffic. Medyo lang. Maluwag-luwag na ulit. Let's go. Nasa na ba tayo? Hindi ko alam kung nasa na tayo Hanap tayo ng signage, baka may makita tayo. Rescue Barangay Matinggo, Garcia Medical. Wala akong mabasa. Wala pa akong nadadaan ng yung munisipyo 2 kilometers. Hindi ko mabasa. Labo ng paningin Landmark. Sa tayo? San Ildepen. Ayun ka! Akala mo yung magkakatula kayo! Ba't kayo sumusa, please? Bulol. San Ildefonso, Bulacan. Yan, San Miguel, Bulacan na tayo mga ka-bird brain. Mahaba-haba pa to. San Miguel, pang dito? Inuman. San Miguel Beer. Let's go, Nueva Ecija na tayo. Daming bilihan dito. So malapit na tayo maggapan. Ito na, nandito na ako sa Tokyo. Ayan na, mabuhay Tokyo, Gapan. Daming bilihan dito ng mga pasalubong. Ito naman tayong pambili. Aray ko! Yan, gumanda ulit yung kalsada. Naninigas yung mga daliri ko kasi malamig. Baguio feels pag ganito kaaga. So time check mga ka-bird brain, magsi 7:30 na. Ang lamig pa rin. Naninigas yung mga daliri ko. So ayan mga ka-bird brain, umaraw na. Medyo gaganda na yung ng katawan natin. Naninigas kasi ako, malamig Bukid feels na, Altalon na. Lalo na pag sa amin na sa Pangasinan. Yan sa Umingan mamaya. Nakita kayo dyan, Bukid Hills. Napila tayo Robinson, Tokyo. Angas ng sakyan ni tatay lamig, naninigas yung buong katawan. Kanina yung nakikita ko, akala ko usok. Hamog pala yun. Hamog pa rin hanggang ngayon. Pero malamig na ay umaaraw na Pero yung palad ko, grabe, sobrang pa rin. Siyempre, as usual, may tricycle sa unahan. Dapat yung ginugulat mo ng busina Ayun, kaya naman pala gumilid. Wala pa ata tayo sa kalahati Siguro pag nasa Kabanatuan tayo, medyo kalahati na. Or nasa kalahati na yata tayo. Ilang kilometers pa 2 hours, 91 kilometers pa. So nakalahati ko na. Medyo mabilis na lang to. Parang na lang to yung lagi kong usual na ginagawa. Para ako nagkabitin na back and forth. Kasi nasa 70 kilometers yun plus 20. Mabilis na yung 20 kilometers. Ito munisipyo yata to, City of Gapan. Ayan, yan yung munisipyo ng Gapan. Sa kaliwa natin. Aksidente pa dito.
Ano na nakabungguan nito? Ay, ingat-ingat. Palabas na tayo ng Gapan. Ganda ng view dito. San Leonardo, Nueva Ecija. Maganda rin kalsada dito, maluwag. Angas ng pusa. May bahay. Pag nasa Cabanatuan na tayo, medyo malapit-lapit na yan. Kaya Lupaw. Pag nasa Lupaw na tayo, so, mahaba-haba. So kita-kits tayo sa next ano natin, mga ka-bird brain. Mga next na bayan-bayan dyan. Kita-kits. Solid yung kalsada dito. Itong Maharlika Highway. Sa ano tayo dadaan? Yan, Talavera. Diyan tayo. Actually, tatlo yung daan eh. Dito sa part ng ano, Nueva Ecija. Tatlo yung pwede mong pagpilian. Pero doon lang tayo sa Talavera. Yung gitna, tatlo siya eh. Maghahatis tatlo. Naiihi na ako. Hanap tayo na mapwestuhan. Iihi ako. Iihi tayo dito. Naiihi na ako eh. So, yung magpatay ng makina. Wala bang gilid-gilid lang dito? Gusto ko yung gilid-gilid lang eh. Hanap tayo ng gilid-gilid lang. Pero di na ako magpatay ng makina. Ito pwede naman dito siguro. Kaya lang hanap tayo. May tao eh. Dito tayo sa kilometer ano. Okay, pasintabi, ihi lang. Ayun na, Cabanatuan na tayo mga ka-bird brain. Welcome to Cabanatuan City. Kalahati na tayo. Siguro mga 2 hours na lang to. Ang alas 10 siguro doon na ako. So kung alas 10 ako darating, 5 hours ako nagbiyahe. In short, kaya pala to ng 4 hours pag kabisado mo yung ano, daanan. Talavera tayo. Pwede rin sa San Jose. Ngayon hindi ko sure kung ano bang mas magandang daanan. Kasi itong Talavera mas mabilis ng konti. Pero hindi ko sure kasi baka mamaya mas maganda naman ang kalsada dito sa San Jose. So next time try natin yan San Jose. Dito muna tayo. Sa mga nakakaalam tong daanan na ito, pa-comment down below kung ano ba mas okay. Kung doon ba sa San Jose side o dito tayo sa may Talavera side. Sana bypass ulit yung kabila na mahaba. Pero parang wala na eh. Bayan-bayan na kasi. Hanggang pagrating ng Lupaw yata. Sana mahabang ano ulit to para maganda no. Bakbakan para mabilis. Sakto lang yung araw. Hindi mainit. Ano lang siya. Siguro mamaya pa yung sobrang init mga alas 12. Kaso nakauwi na tayo nun. Hindi na ako kakain. Doon na ako sa bahay kakain. Hindi pa naman ako nagalmusal kasi balak ko nga para gutumin ako, para tumigil ako. Kaso tinatamad ako tumigil eh. Yun na yung tigil ko kanina, umihi ako. Actually di siya nakakapagod eh. Mas nakakapagod pa yung ano eh, yung nag-move it ako na maghapon kaysa yung ganito na nag-rides. Iba yung pagod na nag-move it eh. Parang ang binugbog nun eh. Hindi lang nag-move it, yung nagbiyahe sa traffic, yan, iba ang pagod niyan. Kumpara sa ganito na smooth, umuusad, malaki yung pinagkaiba niyan. So, ulit ang kalsada dito. Lakas nga lang yung hangin. So, kailangan ko makabili ng ano, siguro kailangan ko pa makabili ng pambalot dito sa ano, para yung microphone ko is balot na balot. Yung papasok ng helmet, para less hangin yung pumasok talaga. Para pag gantong open air, hindi pa rin tumatagos yung hangin. Para goods na goods yung quality ng ano natin, boses. Actually, goods naman yung quality, pero gusto ko lang talaga na sobrang hindi rinig yung hangin sa loob. So, kagaya nito, lakas ng sipol, rinig na rinig yung sipol eh. Nahirapan pa mag-110 tong si ADB ah. Aray ko po. Siguro kung mahaba-haba, kaya to 115, mga ganun lang. Hindi ko sure kung kaya nito mag 120 pag mahaba. O depende sa rider din, sa timbang. Kasi 110 pa lang, kahirapan na eh. So in short, itong napili kong daan is maganda. Itong sa Talavera. Kasi ang luwag eh. Puro bypass na ganito. Solid talaga to. Actually maraming kainan na dito eh. Ayan o. Pag kumain kasi ako, tatama rin ako niyan kasi babagal tayo magpatakbo kasi tumatalbog ka na yan. Doon ako sa bahay kakain. Tahirapan mag 110 to si ADB. Walang pag-aasa to. Samantalang sniper ko dati, saglit lang 140 doon sa sniper ko dati nung karagado na. Pero anyway, syempre masaya na ako dito sa ADB kahit ano, ganito lang yan. Sa tumatakbo ng 100, goods na ako dyan. Hindi ka naman nag-100 lagi 90-80 o na yan. Hindi naman ay pagkarera eh. Wala lang, pag may gusto lang natin testingin kung ano ba kalakas ng motor. Bilis talaga dito. Kumpara pag doon ka dumaan sa may ano, MacArthur, sa may Tarlac, nako,
Kasi yung dadaanan mo MacArthur Highway, puro ano dyan, puro tricycle, puro ano. Hindi kagaya nito, puro bypass. Kaya pa nga mag-Baguio no. Basic. Next time ano naman tayo, papunta bahay sa San Quintin, tapos Baguio tayo. Maraming salamat po. Talavera. Let's go. Kita-kits ulit mamaya mga ka-bird brain. Let's go. Malapit na ako. Kanan. Doon yung papuntang Baler. Sa pakanan yung papuntang Pantabangan. Kaya nga next time balak ko ikutin from San Quintin. Yan, Maliko. Tapos Nueva Ecija. Pwede rin dyan. Tapos next natin dyan, punta tayo ng Baler naman. Basic yan, basic. Pero malayo pa ang dito. Baler, siguro mga pa yan, kaparehas nung tinakbo ko, mga 100 kilometers pa. Malapit-lapit na tayo mga ka-bird brain, konti na lang. Pag yung mga bundok na yan, pag lumapit-lapit na yan, dyan na yan sa amin. Ito mga ka-bird brain, bypass ulit tayo, Talavera bypass road. Yan, waswasan na naman, the best ang Nueva Ecija pagdating sa mga kalsada. Pero maiksi lang yata itong Talavera na bypass. Sana may palaka ngayon sa Pangasinan. Sana may mabilan ng palaka. Namiss ko na kumain ng palaka. Tatakam ako sa toka. Lapit na ako pero yung katawan ko alam mo yun, parang di napagod. O sadyang maganda lang talaga si ADB sa long ride. Pero pag traffic, ang sakit din sa katawan ni ADB. Pero pag ganitong long ride, ang ganda. Parang mas pagod pa ako nagbiyahe ng Cavite. Mula Pasig hanggang Cavite. Ganun yung pakiramdam. Ngayon, ang layo na nabiyahe ko, parang hindi pa ako pagod na pagod. Pero pag yung biyaheng Pasig Cavite na matraffic, wala na, bugbog na yung katawan ko. Parang pag humiga ka, tatamarin ka na tumayo. Sobrang lantang gulay mo na. Para ka rin nag-expressway, Balik tayo ulit ng main road. Tapos na mag-bypass. Itong bypass naman, parang inaano ka lang niya, iniiwas ka lang niya dun sa kahabaan itong itong Mahardika na to. Ito yung main road Mahardika ulit na tayo. Ito yung kahabaan ng yung highway na to buong Nueva Ecija. Kakamas ng bomba-bomba ni tropa. Racing nakakaingit yung pipe ni Idol. Sarap ni bomba-bomba yun. Takits tayo sa next na na bayan mga ka-bird brain. Dito na tayo sa Balok. May ilang kilometro pa ba tayo? 46 kilometers na lang. Basic na to. As of now na ako 133 kilometers. Time check 8:30. So 3 hours and a half na akong nagmamotor. Sakto yan alas 5 tuloy 5 hours nandun na ako sa bahay. 5 hours or before 5 hours. Bukas na lang tayo mamamasyal. Wala tayong ngayon, pasyal dito. Turn right, pwedeng diretso, pwedeng turn right. Saan kaya mas maganda? Sundin na lang natin turn right. Tsaka na natin reviewin yung dinaanan natin. Pwede kasi dun diretso Pagimba doon yung Gimba side. Dito kasi yung San Jose side, yung ng San Jose pa rin. Kasi 'di ba naalala nyo kanina, may daan doon sa San Jose. Doon din kasi matutumbok natin yung dulo nun Okay, takits ulit sa next na na bayan. Let's go. Dito na tayo sa Science City of Muñoz. Let's go. Responsible city. Wow, napakaangas. Sa pagkakaalam ko maganda talaga itong Science City dito sa may Muñoz. Sabi rin nung katrabaho ko dati si Kuya Johnny, maganda daw dito. Taga dito siya Hindi ko lang alam saan banda dito. Lapit na, siguro 30 minutes to palabas ng Science or 20 minutes tapos Palopaw. Dapat 9:30 nasa Umingan na ako. Ayan mga ka-bird brain, may mga bundok na. Sabihin malapit na tayo. Gilid tayo saglit. Umangat na naman yung cover sabi sa inyo. Pag sobrang tagtag, pangit tong nabili kong frame. Ayan. Lapit-lapit na tayo mga ka-bird brain. Pag nasa Lopaw na tayo, na yan, saglit na lang. Yung bundok na yan na yata yung bundok sa amin Kumbaga kadugtong yan yung bundok sa amin.
Kita-kits tayo sa Lupao mga ka-bird brain. Let's go. Time check, alas 9 na. Nandito na ako sa Lupao mga ka-bird brain. Malapit na ako, saglit na lang to. Ganda ng view. Maraming gantong view sa amin. Maraming gantong view. Mananawa kayo. Let's go. Malapit na ako. Siguro mga 30 minutes, ganyan. Pero nag-chill na lang ako. Di na ako nagmamadali, malapit na ako eh. Ganda ng view dito sa Lupao, let's go. Ayan. Tutumbukin natin tong bundok, bubungguin natin to. Ang laki masyado ng bundok eh. Kaso ba't lumalayo yung bundok? Palayo siya ng palayo ah. Kinalapitan ko lumalayo. Baliw eh no? Malapit na tayo lumabas ng Mingan. Dalawang truck pa na malaki. Anyway, mabilis naman. Okay lang. Maximum 5 hours na to. 9:17 na eh. Wow! Lupao! Napakaangas naman nung ano na yun. Rhyme na yun. Sa wow, Lupao! Gago! Uy, may tupig. Diba? Marami namang tupig sa amin. Hindi ako bibili sa amin ng tupig. Alam niyo ba yung tupig mga ka-bird brain? Hindi tubig ah. Tupig. Parang dalawang baboy. Tupig. Sarap yun, parang suman. Kakanin. Ito na yung San Jose, Carmen, Umingan Road. Mahaba pa ito ng Bagya. Madaming ka ng sakyan dito. Dito kaya ako magpagawa na. Total malapit naman na ako sa amin. Pag nandun na nga. Wow, Lupao. Sa mga biyahe-biyahe, nagpapatagal lang dyan pag nadaan ka talaga sa ano eh. Public market eh. Bagong Flores. May arko kaya ng Pangasinan dito. Tingnan nga natin. Ito sa may Umingan. Sana meron, no? Uy, uy, uy. Ano tropa? Nakakaano na ako, 163 kilometers. Parang nasa 180 yata itong total ng biyahe ko eh. Ito na yung medyo ano, tight open yung mga gantong residential. Alerto ka dapat kasi minsan may mga bata, mga biglang tumatawid. Kaya ingat ka dapat dito. Ang lapit ng bundok ko, di ba? Yan lang yan sa amin, malapit lang yan. Tingnan naman natin kung arko to ng Pangasinan. Maraming salamat po. Sana arko ng Pangasinan to, magpipicture ako. Umingan. Walang Pangasinan, walang welcome to Pangasinan. Dapat ano muna, no? Welcome to Pangasinan. Umingan na tayo, yan yung bundok ko, lapit lang, di ba? Tapos mamaya, ipapull tank natin yung motor ko. May petron naman dun sa amin eh. Tignan natin kung magkano na konsumo ko. Pero tingin ko nasa 200 or 150, mga ganyan na konsumo. Dito tayo sa bayan, paning palengke. Dito lang naman yung matraffic kasi puro tricycle. So paglabas doon sa may ano, maluwag na ulit yan. Hello, Umingan. Napalabasan nyo na ako. Tingnan na, doon. Siguro mga 20 minutes na lang to, mga ka-bird brain. Chill pace na lang, lapit na tayo. Ayun no, hindi man lang ako napagod. Yung pagod na pagod. May ngawit, ito yung nangawit sa akin kasi nga, di ba ang tagtag kanina sa Valenzuela. Ayun na yun. Doon lang nanakit yung katawan ko sa Valenzuela. Kita niyo yung mga bundok na yan. Yan yung mga tinuturo kong bundok sa inyo kanina. Umikot lang tayo pag ganun. Yung likod niyan, mga ka-bird brain, yan yung Nueva Vizcaya. May tagusan sa amin yung Maliko. Maliko tapos papuntang Nueva Vizcaya. Tagusan yun dun. Yun yung target ko. Pasyalan. Diba? Ganda ng view. Kita nyo? Yan dati sa Karayan yung mga ganyan. Kasi may Karayan dun sa amin malapit. Karayan tawag namin sa ganyan eh. Parang ilong-ilong, sapa-sapa na ganyan. Karayan. Meron doon yung tropa ko dati, yung may farm sila doon eh, sa may bandang Panatibidad, yung tulay doon. Doon kami lagi naliligo dati, sa Karayan. Kasi pumupunta kami doon dati sa manggahan nila eh. Malaking lote yun eh. Kaya pag nakatira ka sa probinsya, or kung hindi nyo narasang tumira sa probinsya, sobrang ganda. Kasi mga gantong view, pag di ka lumaking probinsya, sabi mo, wow, angas! Pero pag regular ka na nakatira dito, ano na yan, normal na. Pero syempre, pag di mo nakikita na matagal, na-miss ka pa rin. Kagaya ko, matagal akong umuwi pero alam mo yun, hindi naman na ako dito talaga tumira. Pag nakakita ko ng maaliwalas na view, parang nakaka-miss ulit. Ano na ako, chill na. Ito na yung pahinga ko. Pasyalan natin yung Dipalo ngayon kasi nabago na yung Dipalo eh. Gawin ko ng content yan bukas siguro. Maganda na yung Dipalo ngayon eh. Yung Dipalo, mga ka-bird brain, ano yan, meron ditong irigasyon sa amin.
Yung parang ganun din kanina yung Karayan, may bato-bato, may tubig, irrigation talaga siya. Tapos nililiguan namin dati yun. Kahit nung bata pa ako, diyan kami naliligo eh. Ganda yan sa Dipalo. Lalo na ngayon kasi pinaganda nila, in-improve. Magkano punta ako dyan? Sana may maaya akong tropa. Mamaya check natin yung damit natin kung gaano kalikabok. Ito. Yan na. Mabuhay. Alam, Umingan. Hello, San Quintin. Ayan, dyan yung Padipalo mga ka-bird brain. Lapit na. Kaya malapit-lapit na tayo mga ka-bird brain. So, ayun, yung biyahe ko almost 5 hours. 4 and 50 minutes. 5 hours muna to be exact. Para ano na lang. Alas 5 ko nag-start eh. From Pasig to dito. So, as of now, 177 kilometers. Palagay mo ng ano to, 180 kilometers. So, ayun. Dumaan ako sa may una, MacArthur, Valenzuela side. Then, Bukawi. Pagdating ng Bukawi, may kumaanan ako sa may ano, yung bypass nga. Yung Plaridel bypass. Yun na. Tapos, halos sundan mo na lang yung kalsada, yung main road eh. Doon, matutumbok mo na itong dinaanan ko. Nakikita naman sa video. Kaya kung may katanungan ka kabel sa dinaanan ko, pwede mo akong i-chat sa page or mag-comment ka na lang sa comment section. Ako na bahala. Nandito na ako sa bayan namin. Hihingi talaga ng ng mga langit-ngit, naririnig ko. Hello, San Quintin. Maraming pagawaan eh, maghanap na ako. Para alam ko yung pagpapagawang. So abangan nyo pa yung mga next upload ko mga ka-bird brain. Yung mga papasyalan ko dito. May papasyalan tayo. Mga masyal tayo. Isip ko kung Dipalo muna. Gusto ko puntahan talaga yung Maliko eh. Siguro kung di kaya kayo yung Maliko, sa susunod na lang. Dipalo na lang muna tayo para malapit-lapit. So umabot ako ng, yun nga, 5 oras, 180 kilometers. Then pagdating naman sa gas, hindi ko pa alam. Pero sa tansya ko nasa ano to, 150. Magto 200, mga ganun lang yan. Hindi yan aabot ang 200, tingin ko. So ito, malapit na ako. So yun lang naman mga ka-bird brain. Kita-kits tayo sa next episode. At lagi niyong tatandaan na hindi ka bobo, hindi ka tanga, at lalong hindi ka mangmang. Dahil ikaw ay isang bird brain. I'm home.